Day. Ano naman yan? Saan ka gwardiya? Gordya? Trabaho? Wala man yan naman. Kay bawa ka kunti obran la. Oo, karang tigbantay mga tao. Ano sa'yo mga bagay-bagay. Ano? Huwag ka kaginaw. Wala. Ay, pagbantay yung ban. Kaya mo di ka kaginaw. Ga, guwapahago ni mo din si mo stories. Dagko pa dyan kay views. Maugani, nga nakahuna-una ko nga makigbuwag na lang nimo. Ay, nga no god. Alangan, nga gagmay man kay views sa akong stories kung kita'y kauban. Madawat na ba ko sa kong pagpang-apply karon, ma'am? Manawag namin nimo, sir? Ano sa man po, ma'am? Basta, manawag namin nimo. Hatagin na lang siguro kog number niya, ma'am, be? Kay nga naman, sir. Ako na lang siguro yung manawag ninyo. Ha? Aron po ba? Sigurado yung madawat ko sa kuang gi-apply ng trabaho. Free drinks in the house.